Hi guys! Welcome back to my channel and this is Brenda. For today's video, pag-uusapan natin ngayon yung easy step ng pag-process kung paano mag-apply ng Calamity Loan sa SSS website gamit lamang ng cellphone. Ang lahat po ng SS member ay pwede po mag-apply basta qualified. Meron pong 5 requirements sa SSS. Una, kailangan po ay nakapag-register na po kayo. Meron din po akong tutorial kung paano gumawa ng account sa SSS. Click nyo lang po yung I button dyan or sa description box. Make sure na ang member ay dapat may 36 months na contribution at dapat within 12 months ay may 6 na posted contribution bago mag-apply ng Calamity Loan. Dapat po residente at nakatira sa area na declared under state of calamity. Dapat po ang membro ay hindi pa nakapag-avail kahit anong SSS benefits. Dapat wala po tayong outstanding SSS Loan Restructuring Program or Calamity Loan Assistance Program. Ang pwede niyo po ma-loan is maximum of 20,000 pero depende po ito sa inyong average na monthly contribution sa huling 12 months. Meron po tayong 24 months sa pagbabayad ng amortization. Meron po tayong 6% na interest, then meron din po tayong 1% na service fee, pero ibabawas na po yun or i-deduct na po mismo sa pag-apply nyo ng Calamity. So mamaya makikita nyo po. So ngayon guys, punta na po tayo sa ating cellphone para mag-apply ng Calamity Loan. So open nyo po kahit anong browser. So may good news po ako guys kasi pwede po ito sa mga Apple user. Punta na po tayo sa ating screen. Open lang po natin ang internet browser. Input nyo lang po sss.gov.ph. Click nyo lang po I'm not a robot. Minsan may lumalabas na ganitong captcha. Select nyo lang po ang kanyang katanungan. So katulad po niyan, traffic lights. So click nyo lang po yan. Then verify. Submit. Click lang po natin itong member. Input mo lang dito guys ang inyong user ID and password. Then, click nyo rin po dito sa gilid na I'm not a robot. Click mo lang po itong not yet registered kung ikaw ay hindi pa po nakapag-register. Then, click submit. So, dito na po tayo sa homepage. Click nyo lang po itong e-services. Then, sa ilalim po ng e-services, click nyo lang po itong pangatlo na apply for Calamity Loan. Bago po tayo mag-apply ng Calamity Loan, kailangan po ay makapag-enroll po muna tayo ng bank account. Click lang po natin itong naka-highlight na blue. Input lang po natin ang ating bank account details. Select nyo lang po dito kung anong bangko kayo. Input nyo lang po dito guys ang inyong bank account number and confirm bank account number. Then click nyo po itong I agree. Then double check po natin kung tama po yung na-input po natin account number. Click na po natin itong enroll bank account. So yan. Then click na lang po yung OK. Then makikita po natin sa taas, you have successfully enrolled your bank account details to SSS. So ayan, may po siyang transaction number. Ito na po yung in-enroll natin kaninang bank account. So, ayan, nakapunta na po siya sa baba. Ayan. Bank account details. So, ayan. Ngayon guys, proceed na po tayo sa pag-apply ng Calamity Loan. Kailangan po dito guys, updated po ang inyong contact information. Makikita na dito guys kung magkano ang inyong loanable amount. Click niyo po itong choose bank. Double check po natin ulit guys kung tama po ba yung account number natin bago po natin ito click.
Double check po natin guys mula sa contact information sa mailing address. Then click nyo po itong I agree. Then mag-download po siya ng terms and conditions. Then double check ko na po guys mula sa taas hanggang sa baba. Click na po natin itong proceed. Click lang po natin itong proceed. Ito na po yung makuha natin net amount, 11,880. Nakadidak na po dyan guys yung service fee na 1%. Then click submit and click OK. So may lalabas po na ganito guys. You have successfully submitted your Calamity Loan application to SSS. Then mag-notify din po ito sa inyong email. Ito na po guys yung email ni SSS. Punta naman po tayo sa SSS website para ma-check po natin ang ating Calamity Loan status. So yan guys, nandito na po tayo sa SSS website. So click lang po natin itong inquiry. I-zoom out lang po natin. Then click po natin itong loans info. So unang labas kasi salary loan. Then click po natin itong word na Calamity Loan. Next tab. Word na Calamity Loan. Click po natin yan. So yan. So, ito po guys, yung about loan application details. So, meron dito loan type, Calamity Loan, then application filed to SSS website, encoding date, July 8. Then, employer ID, employer name, then loan application status. So, yan po yung ating status guys. Nakalagay po ay disbursement through the bank. Then, next is information details. So, processing date, voucher number, meron dito ang account number, account type, check amount, loan amount, then yung loan month, and then monthly amortization. So meron na po dito ang ating monthly amortization is 531.85. Then yung first monthly amortization is December 2020. So dun po tayo mag-uumpisa magbabayad sa ating Calamity Loan. So ayan. So dito naman sa baba, list availed loans. Pwede po natin po i-click na word Calamity Loan. So, lalabas po yan, number loan information. So, yan guys. So, in case po dito guys, magbabayad po kayo ng posting payment. So, dito po yung lalabas. Yung hinahulog nyo po about sa Calamity Loan. Diyan po yun mag-post. Zoom out po lang natin para makita natin. So, ayan guys, ang ating loan application status is disbursement to the bank. So, sa tingin ko po guys, straight lang po yung posting. So, ayan. Disbursement pa lang. Pero nakuha ko na po yung aking Calamity Loan. Siguro late lang po yung posting. So, nakuha ko po yung aking Calamity Loan after 15 days. So, hindi lang po ito updated. Yung kanilang status. So, ayun na guys, sana nakatulong ako sa inyo. So, maraming salamat sa panonood. Comment lang po kayo sa baba kung may katanungan po kayo. Please don't forget to like and subscribe my channel. Thank you guys!